And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Umuwi ang mister ko na dala-dala ang anak niya sa ibang babae. Hi, DJ Rocky. Tulad ng iba, hindi ko alam kung saan ko uumpisahan at kung paano ko tatapusin ang kwento ko. Avid listener mo ako ng programa mo. At masasabi kong nai-inspire ako sa mga kwentong binabasa mo. At eto ako ngayon, sumusulat ng sarili kong storya. Itago mo ko sa pangalang Nani. At ito, ang aking secret file. Year 2008, nang ikasal ako sa taong mahal ko. Actually, pinakasal kami ng parents namin dahil nabuntis niya ako. Months passed by, okay naman ang lahat. Hanggang dumating ang year 2009. Marami akong nadidiskubre sa mister ko. Tuloy-tuloy pa rin ang pagiging babaero niya. Akala ko, nang mabuntis ako, magbabago siya. Pero hindi pala. Nang manganak ako, napakasaya ko. Pakiramdam ko, buo na ang pagkatao ko. At masasabi kong, buo na kami. Pero patuloy pa rin ang pambababae ng mister ko. Nagtiis ako ng nagtiis kasi umaasa ako na isang araw ay magbabago siya. Then nabuntis ako ulit. December 2012, isang araw bago magpasko. Isinilang ko naman ang pangatlo naming anak na babae. Dito palala na ng palala ang sitwasyon namin. Meron siyang mga naging babaeng magkapatid. Tama ka ng dinig, DJ Rocky. Pinagsabay-sabay niya ang magkapatid. Saan ko nalaman? Well, galing din sa kanya. Ikinukwento niya kung paano sila nagsimula at kung paano niya pinagsabay ang magkapatid. Ultimo kung paano sila mag-sex ng mga babae niya na ikukwento niya pa sa akin. O diba? Martir lang ang peg ko. Ewan ko. Merong something sa mga kwento ng mister ko na okay na lang ako. Marunong siyang magdala ng relasyon.
So fast forward, nangyari ang pinakamatindi na kasalanang ginawa sa akin ng asawa ko. 6 months na ang bunso naming anak na babae noon. Dumating ang mister ko. Umuwi siya ng bahay na merong karga-kargang batang lalaki. At ang sabi niya, anak daw niya ito. Grabe ang pagkabigla ko. Hindi ko akalaing magdadala ang mister ko ng sarili niyang anak sa babae niya sa pamamahay namin. Pakiramdam ko, wala akong silbi sa mister ko at nagawa niyang magkaanak sa ibang babae. Mahirap tanggapin. Pero tinanggap ko. Nagdesisyon akong alagaan ang batang yun. Dahil wala naman akong choice eh. Ni walang pasabi ang mister ko kung anong gagawin ko sa anak niya. O wala man lang pakisuyo sa akin. At bilang isang ina, dama ko na kailangan ng aruga ng bata. Para akong nagkaroon ng kambal na anak that time. At dumating ang puntong nagdesisyon ako na dalhin ang bunso ko sa nanay ko para sila ang mag-alaga. At least kahit papano buo ang madadama niyang pag-aalaga sa poder nila. At kupkupin ng ibang bata na anak ng mister ko sa babae niya. Ako ang personal na mag-aalaga. Yes, DJ Rocky, napakasakit nun. Dahil mas pinili ko na lang na ibang bata ang alagaan ko kesa sa sarili kong anak. Ako na ang nagdesisyon nun at hindi ko na pinasabi sa mister ko dahil pakiramdam ko wala naman siyang pakialam. 3 taon. 3 taon akong nag-aalaga ng batang dinala ng mister ko sa bahay. Minsan dinadala ko siya sa kabilang bahay, doon sa nanay ng mister ko. Kapag may lakad ako o binibisita ko yung mga anak ko sa nanay ko. So, ayun, nalaman ko na yung ina pala ng bata, taga Pangasinan, at live-in. Live-in na sila ng mister ko sa pinagtatrabahuan niya. Oo, alam ko lahat ng detalye. Nalaman ko ang lahat ng pangyayari. At dahil sa sobrang stress ko at kinakailangan kong kumayod ng kumayod at huwag umasa sa mister ko, ng ibang bansa ako. Tuluyan nang nawasak ang kompleto at masayang pamilya na pinapangarap ko. Naghiwalay kami ng tuluyan ng mister ko. At nagkaroon ako ng bagong karelasyon. Then dumating ang panibagong problema sa akin. Dahil nabuntis ako ng karelasyon ko dito sa Bahrain. Ang sabi niya hindi pa raw siya handa. Although dama ko naman ang pagmamahal niya sa akin. Lagi siyang nagbibigay ng mga pwede kong magamit o mga damit at nagbibigay ng allowance. Para kung sakali ay may panggastos ako sa sarili ko. DJ Rocky, iba kasi ang tradisyon nila. Pero itago natin siya sa pangalang Muhammad. Meron siyang mga sinasabi sa akin na dapat ganito, dapat ganyan.
Hanggang sa isang araw, hindi ko na siya makontak. Sa social media account niya, sa IG, sa FB, sa lahat. Akala ko, kaya na namin bumuo ng pamilya namin pero hindi pala. Ang kalaban namin, kultura at tradisyon nila. Then I decided na umuwi na lang ng Pilipinas, year 2017. 5 months na ang tiyan ko nun. Sa sobrang depress ko, nagdesisyon ako na ipalaglag ang ipinagbubuntis ko. So, with the help of my ex-husband, tinulungan niya ako na pumunta sa isang lugar sa probinsya na pwedeng makatulong sa kagustuhan kong maipalaglag ang bata. And then, wala eh. Parang wala akong maramdaman. Wala akong maramdaman na ligaya. Ang tanging nararamdaman ko lang ay puro sakit. Wala na ako sa tamang pag-iisip. So, that time, tinapak-tapakan ng tiyan ko. Tapos may kung ano-ano pang mga seremonyas na ginawa sa akin. Kaya lang, wala pa ring senyales na mawawala na ang bata. Puro bleeding lang. Pumayat ako noon. Hindi ako nakakakain din ng maayos. Then dumating ang araw na inuusig ako ng konsensya ko. Iyak dito, iyak doon. At doon na ako nagsorry sa Panginoon. Na sana maintindihan niya yung ginagawa ko. At sa panahong hindi ko na maintindihan ang sarili ko, ipaintindi niya sa akin yung dapat kong maintindihan. Then, kinahapunan, mag-isa ako sa bahay. Masakit yung tiyan ko. Mayat-maya yung sakit tapos nawawala. Wala akong idea kasi siguro lagi naman natutorture yung tiyan ko. Hindi ko pinansin ang lahat. And hindi na ako pumunta sa manghihilot. Sumapit ang gabi, 9:00. Tuloy-tuloy lang ang pananakit ng tiyan ko. Hindi ko na matiis. Hanggang sa nakita ako ng tita ko, takot na takot ang itsura niya. Then sabi niya, "Oh, bantayan mo muna yan. Tatawagin ko yung paltera." At umalis nga si tita. Pawisan ako sa mga oras na yon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Alam ko na meron akong ilalabas. That time, 6 months pa lang ang tiyan ko. So, napagdesisyonan kong tumayo. Dahil naghahagilap ako ng pwede kong maging pwesto para gumaan ang pakiramdam ko. At nang sumandal ako sa gilid ng upuan at yumuko, sumigaw ako. "Meg, lalabas na!" Pero nakatayo ako. That time sinalo ko ng 2 kamay ko ang lumabas sa puwerta ko. Nagulat ako. Dahil umiiyak ang sanggol. At habang umiiyak,
Tuloy-tuloy ang pagsabi ko ng patawarin mo ko anak, patawarin mo ko anak. Sakto dumating sila tita at ang paltera. Laking gulat nila na umiiyak ang bata. Alam mo DJ Rocky, sa nakita nila halos hindi sila makapaniwala dahil ni walang galos o sira sa buong katawan ng bata. Ang dami ko pa namang session ng pagpapahilot at pagtorture dahil nga gusto kong ipalaglag ang bata Luha at saya ang dama ko that time. Pero nandun din ang pagsisisi at sakit ng kalooban. Kinabukasan maraming nangyari. Sabi nila, blessing daw ang anak ko. Then dinala kami sa ospital sa tulong ni Kapitan para ma-secure ang safety at health ng anak ko. Premature siya, walang kakayanan na humigop ng gatas mula sa akin. Nasa Nico siya noon. And then pinangalanan ko siyang Amira. 38 days lang kami sa ospital na yun. So, lahat ng pangangailangan niya, ako ang nagbigay noon. Pero yun na nga, after full recovery, ay napagdesisyonan ko na ipaampon siya. Na alam kong makapagbibigay sa kanya ng buong pangangailangan niya. At buong pusong pagmamahal na wala sa akin. Napakasakit gawin yung desisyon yun. Pero kailangan kong gawin. Dahil yung mga kailangan niya, hindi ko na maibigay pa. And besides, ubos na ang perang naipon ko. Sa ngayon, tuloy lang ako sa buhay ko. Nabibisi-bisita ko siya doon sa pamilyang kumupkup sa kanya na hindi naman malayong kamag-anak ng ex-husband ko. Kasama ko ang mga anak ko kapag nauwi ako ng Pilipinas. Patuloy ako nagtatrabaho dito sa ibang bansa. Yes, DJ Rocky. Nandito na ako ngayon sa ibang bansa para magtrabaho uli, para makapagbigay na magandang kinabukasan sa mga anak kong nasa poder ko. Yung sa amin ng ex-husband ko, wala na. Ang huling balita ko, nasa piling na siya ng babae niya. At ako naman, single, nagpapatuloy sa buhay. Maraming man akong desisyon sa buhay na hindi ko lubos inisip. Pero eto ako. Patuloy na matututo. At patuloy na lalaban sa buhay. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Nani. At ito, ang aking secret file.